Welcome to my channel. Enjoy watching. Daraga Albay. Nauna po kami sa sentrong Daraga. Madali na maglaba si Aisha. Bawas ka bawas. Bawas. Teka ba? Teka bawas. Mababa yan sa hawas. Sa hawas yan. Sa hawas. Hindi kita nagpasal sa pangin. Diversyon yun na tuan. Yes. Teka baligaw sa Basaban. Baligaw. Puro kita tukan. Ayun pa baba. Ano tagong pakitan? Nice lang balance.
May bihon pa kanikin. Wala, takukuhanan ko. May bihon, hindi. Si Manoy, marurukos ka Manoy. Di kaya gano'n nagkakahan. Ininom niya dito, inom. Kahit makakan. Apretado ko din yan. Tapos ang kasyon. Pasyon mo. Wala ka na kayo. Yawa ko na dito sa matik, ma. Mabangkit. Abay na nga niya. Wala si Dewa dyan ang naman. Sasabihin ko. Awas na kayo naman. Kasi yan, Nagamit ka ni gasolina pa?